nilinis yung tank, nilinis yung filtration, inacclimate yung dating laman, at ngayon pabalik na kasi parang bagong setup to. Tinanggal ko yung mga singit-singit dito, yung ginawa kong divide kasi hindi ko na balak divide to, so ganito na lang to. Breeding tank, nursery tank, grow out tank ko to. So meron akong maliliit dito, pakakaulang ko na sila ngayon. Mga dumbbell yung mga size ko. Top load. So, para lumaki sila ng maayos. Tingin ko kasi mataas ang ammonia dati. Ginawa ng mga partition yung sumingit po yung blood on na bulok doon. So, yun ang tinanggal ko. So, lahat na magagaling dun sa mga breeding tank ko, dito ang pasok pagka dumbbell yung mga size. Doon sa kabila naman kasi yung mga tiger mosaic. So may mga jukes na dyan, mga pwede ko lang ilipat sa mga spray tank. Kailangan dito kasi protection sa daga, sa ipis. Pabuti kay number 1 killer ng mga prayer. Mayroon ko din niya. So, walang mapapasungan yung butiki dyan. And then, nakapal kasi yung rapid grass. Madali magtago yung mga prayer ko pag may prayer ko. So, yan ang 5 gallon setup ko. 5 gallon long. Gawa to sa mga karitasong glass, mga jalousy plate, so na-convert ko sa ganito. Ito yung filtration nila, yung old style na undergravel filtration, so portable yung ginawa ko. Madali siyang linisin kasi binubuhat ko lang siya dyan as linis. Yung mga dumi naman dito, madali yung sipon kasi madali makita. So yan ang 5 gallon long ko na tank para sa mga maliliit kong fries. Ito naman yung source ko ng green water. Lagi ko kong binabawasan yung green water every 2 days para spread sa mga tank ko. Tulad nung nandito. At yung nasa loob.
At saka itong mga flower horns ko, mga flower horn tank ko, siya rin sinusuprayan ko ng green water sa pag-groom. That's it. Happy peacekeeping. Awoo!